Bugyaw. Ating palang Luberia last week. Ating loob last week dito ka. Pero Saturday dito. Pagpiastang balik. Ay, mga ginatama mo. Alam mo. Rikas. Sorry. Yan doon kaya sapayat sa akin. At ang biran pa kami, ba? Tapos naman namatakan yun. Mata siya. Ay, kain sila. Nag-disperse ba na rin? Ay, mga sindaran, panatagda. Silas mo kanya sa pakin. So, kapag isa pa sa kare. Picture ate nga. Ay! Alam ko yan! Dance, no? Hoy! Bag, kaya sa lusa. Pagkapasikan ka daw. Mga takad, hindi ka naka. Hoy, Bart.